about this recipe sometime back, 3 weeks ago. Maraming humiling na actually gawin natin to on video kasi maraming nagtatanong, kailangan ba lagyan ng tubig? Hindi lagyan ng tubig? Kailangan ba lagyan ng asin? Whatever. So, eto gagawin na natin siya. Ang recipe na to, na kinamatisang pork ribs, nakuha ko to mula sa aking kaibigan si Suzy. So, now we're going to do it for you. Why do I like this recipe? It's because it's easy, konti lang ingredients. It's a no-brainer recipe, really. Wala kang gagawin. Ilagay lang siya, iwan mo siya. Pagbalik mo, luto na, pwede mo siyang kainin with rice. With rice, kasi this is actually rice. Okay, ito na ang ingredients na kailangan natin. 1 kilong kamatis, 1 kilong baboy, kalahating kilo ng patatas, or kung gusto mo mas maraming patatas, pwede ko 1 kilo. 2 o 3 piraso ng sili, kalahating cup ng patis. So yung baboy na pinili ko, actually dapat to kinamatisang pork ribs, pero ako kasi I'd rather yung malaman because yung mga anak ko, the last time ginawa ko to, sinabi nila mabuto raw. So gusto nila mas maraming laman. Kaya ngayon puro laman at walang buto ang binili ko. Although may balat. Okay? So maghiwa na tayo ng baboy at maghiwa na tayo ng 1 kilong kamatis. Oh, look at that. Perfect na kamatis. So, ito yung kamatis na nabili ko straight from, well, farmers na kasi maganda na sila dito, diba? Mas mura. Alam niyo ba, nabili ko siya 25 pesos na kilo. 25. Would you believe? Ito naging ang sarap talaga pagkapanahon ng kamatis. No? Mura-mura. Perfect siya para sa kinamatisan. So, 1 kilo gagawin natin. Notice yung chopping board ko may mga ganito, may mga plastic sa taas. So, meron silang kanya-kanyang mga ihihiwa doon. So, ito yung kamatis. So, yung pang pork natin, iba pa yun. Okay? Ayan, this is that. Okay, now, we get the one for the meat. Ito siya, ang dami. Alright. Ito na ang ating kamatis. So now we go the pork. Okay, yung pork, drainain ko lang siya. No? Nung binili ko siya, menudo cut na yung pinili ko eh. But for everybody else, if you want, pwede naman kayo ng pork ribs. Yung parang sinigang cut. Okay, so titignan ko lang kung ano yung mas malaking ano. And then that's what I'll cut. But other than that, the cut of this is already perfect. Almost. Okay, sa patatas naman tayo. Gano'ng kalaki? Well, ako, mas gusto ko kasing laki nila yung cut ng aking adobo cut. So, hindi gaano ka. Hindi siya ganun kaliit. Balik na naman ako ng aking board. Okay, so nakat na natin lahat. Ang patatas, ang baboy, ang kamatis. So now it is time. Ito yung favorite part ko. Ito na yung lutuan. Actual lutuan. So, ang gusto ko rito is that you just put everything in literal. Okay? Unahin natin ang baboy. Ang ikalawang nilalagay ko ay ang mga patatas. At ang ikahuli, syempre, ang bidang-bidang kamatis. Kaya ang kinamatisang pork eh. Okay, let's do this! Notice, punong-puno kasi actually kailangan ko bumili na mas malaking ganito. And the fact na I want to cook a lot para meron left over for the next day. Parang mas konting doon ang butuan. Less pagod. Pero ito wala kapagod-pagod ko. Okay, so nakikita nyo ngayon punong-puno siya pero mamaya bababa na yan because of course, they will shrink sila whenever you cook them. So, let's let them shrink. But before that, ilalagay natin ang 3 sili. Para may spice siya ng konti. And then, ang pinakahuli, yung, pwede kang gumamit, depende sa panlasa ng pamilya nyo, no? Some people use 1/4, pero ako mas gusto ko 1/2 cup ng patis.
after nyo malagay lahat ng ingredients, which are baboy, and then patatas, and then kamatis, and then sili, and then patis, pwede na itong takpan. Okay? Kung matatakpan nyo siya. Tilad ko siya. Marami yata ako nalagay, which is okay because I love more food. The more food, the better. Tapos hindi nyo siya papansinin, hindi nyo siya papansinin literal, ng 1 oras at kalahati. Or kung gusto nyo, 1 hour and 10 minutes, balik-balikan nyo kung gusto nyo para makita nyo kung luto na to your taste. And then if you want to put salt and pepper, it's up to you also to taste. Okay, so balikan natin to after, tanggal ang pawis ko. Balikan natin siya after 1 hour and 10 minutes. Okay, after 1 hour and a half talaga ginawa ko kasi marami nga pala ako nilagay. O, ito, tingnan natin ha. Woohoo! Luto na siya. Ang bango. Amoy sinigang, syempre. Ayan. Perfect. Okay. Lagay na natin sa plate. Ito na, ready to serve ang ating kinamatisang pork.